Hello po mga classmates, kumusta po kayo? At welcome back to my channel, Arab Story TV, ang channel na naghahandog ng inspirasyon, ang naghahandog ng impormasyon sa mga kapwa natin na nagdaraan sa sakit ng GERD at anxiety. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Tara na, nagtuhan na tayo. Yan. Bago po tayo magsimula, ano po, kumusta po kayo? At ano po naman po ang inyong pakiramdam sa araw na to, sa oras na to? At sana nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayong araw po ito, sana may maibigay na naman akong magandang impormasyon at inspirasyon para sa inyo tungkol sa lahat ng mga pinagdaraanan natin sa ating mga karamdaman. At naway malampas na natin ang mga pasakit na pagsubok sa atin. Bago natin simulan ang ating kwentuhan, syempre, pakita ko sa inyo yung ating probiotic at inom ulit tayo. So far, first, ano pa lang naman, unang beses pa lang natin nainuman po. Pakiramdam ko kaninang umaga, normal ang pagdumi ko tuwing umaga. Yan. Araw-araw ganun yung aking routine. At kanina, di ba, nakwento ko naman sa inyo, medyo mainit yung dumi natin sa nagdaang mga araw. Pero kanina, parang okay na naman. Siguro, tuloy-tuloy lang natin to. Tumulo ulit. Ang nahina ang aking anak. Inumin na natin at nang umayos lalo tayo. Ayan. Good bacteria para sa kalusugan. Isang shot para sa kalusugan. Padalawang araw na ngayon, medyo masarap-sarap na yung pakiramdam. Kasi ito, medyo malamig na ngayon kasi nakalagay kasi doon kapag nabuksan na natin, kailangan ilagay na sa refrigerator. Hapon kasi medyo mainit yung pakiramdam ng pag-inom. Tapos yung maasim. Maasim kasi itong ganitong klase ng probiotic. Lahat ng probiotic na ganyan, yung pinukultured, medyo maasim yan. At amoy alak. Okay naman, masarap na siya ngayong araw. Siyempre dahil malamig na madali na siya lalo inumin kasi wala na yung init. At bago tayo magsimula ito sa ating mga kwentuhan, kung bago ka pa lang sa aking channel, kung bago mo pa lang nakita itong channel ko, makikisubscribe, pakipindot ng subscribe button, tapos isunod mo na rin yung like. At kung naibigan mo itong aking kwento, ganoon na rin po, pakikalimbang na ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng video, sa lahat ng kwento na gagawin natin. At na mag-usap-usap muli tayo doon sa mga tanong na ibinigay sa atin ng ating mga klase, lalo na itong video na nakaraan kanina, yung alamin ang dulot ng H. pylori sa na dahilan sa GERD at anxiety, sa GERD at acid reflux. Yan. Right. Sabi kasi ni Ace Mabuhay, isa ito sa mga classmates natin na laging sumusuporta at nag-aabang sa ating mga kwento. Shout out Sir Ace Makabuhay. Yan. At ang sabi niya, classmate, dapat po bang magpa-endoscopy para makita ang H. pylori? Yan, kayo classmate, baka meron kayong suggestion tungkol sa kanyang katanungan, pwede nyong i-comment sa baba, sa comment section. At para sa akin, katulad ng comment ko kanina sa kanya, mas maganda sana kung nakakapagpa-endoscopy, pero ang masusunod pa rin dito, ang magre-request pa rin kasi nito, yung
ating physician, yung physician niya. May mga pagsusuri naman na ginagawa ang physician, mga sabi naman nila kung ano ang dapat na gawin sa kanila. Pero ang alam ko, kapag medyo iba yung tingin ng doktor at malimit yung pag-atake, nagre-request na rin sila ng endoscopy. Yun nga lang, kaya minsan naaalangan na mag-request ng doktor ay dahil sa kakulangan ng pasyente. Kasi mahal yung endoscopy. Ito yung lagi ko sinasabi sa inyo na pagdating sa ganitong gamuta, medyo agrabyado tayong mga nasa mahihirap na posisyon, ano, yung mga mahihirap. Kasi wala namang ganitong mga paggamutan sa mga pampubliko, yung endoscopy, CT scan, whole abdomen, yan. Kahit nga yung ano, yung hindi ko alam kung may ultrasound whole abdomen sa ano, sa mga pampubliko. Kasi dito sa probinsya namin, saan pa lang kami talaga sa mga private pumupunta para lang makapagpasuri o makapagpatingin. Kahit nga yung ano, yung mga doktor natin, espesyalista para sa sikmura, sa ating karamdaman, wala naman naka-duty sa ano, sa provincial hospital. Yun nga, yung nakaraan nung sinabi ko sa inyo na nakapag patingin ako sa psychiatrist sa provincial hospital. First time ko nakabalita na mayroong psychiatrist sa provincial hospital dito sa amin. At every month, once a month lang siya mag-duty dito. Taga Maynila daw yung doktor. At once a month lang, yun nga daw kung kailangan kong magpasuri. Tanungin ko lang daw yung hospital kung kailan ulit siya may duty o may clinic. Ano, yung clinic niya dito, once a month lang. Yun. Yun po, para sa akin po, ang kasagutan ko dito ay mas maganda. Kasi nakikita yung loob ng iyong sikmura kung talagang may bakterya. Pero parang mayroon ata namang ibang pagsusuri na nakikita din kung may expellery. Pero yung sa case ko, yung karanasan ko, doon sinuri sa ano, sa endoscopy. Doon nakita, kaya yung form na pinapakita ko sa inyo doon sa mga past na video ko, past na pinagkwentuhan natin, form ng ano, ng endoscopy nakalagay doon na nakita ng H. pylori. Andun din yun yung nakita, yung baret yan, na deny naman yung baret, hindi naman siya cancerous. Okay naman. Sensei, na rin natin yung question ni Sir Michael Malilom. Normal po ba ang laging naiiba ang pang-amoy? Ako, ang comment ko sa kanya, hindi ko naramdaman o hindi ko naranasan. Yun, hindi ko naranasan ang ganitong katanungan ni Sir Michael Malilom. Ewan ko, wala din akong nakita sa tagal na ako nag-online sa ano, sa Facebook, ano, yung mga nagbabasa. Wala akong, minsan wala akong nakita na may nagsabi na nag-iba yung kanilang pang-amoy yung magkaroon ng GERD. Wala, sorry sir, at wala po. Ako po siguro may katanungan sa inyo. Hindi po ba kayo nagkaroon kahit matagal na ng, 'di ba, uso naman 'yan yung virus na COVID. Hindi po ba kayo nagkaroon o nahawa kayo nung mga nakaraan? Kasi yung mga kaibigan ko nagkaroon ng COVID, matatagal na rin, pero hanggang ngayon hindi pa bumabalik sa normal yung kanilang pang-amoy. Yun nga po ang katanungan ko sa inyo, kung hindi po buo ba kayo nagkaroon o hindi nyo lang na-detect na nagkaroon kayo dati. Kasi sa ano po, sa acid reflux po, wala pa po akong nabalitaan na humina yung pang-amoy o naiba yung pang-amoy, baho yung
inaamoy nila. Dahil ako po mismo, hindi rin po ako nakaranas ng ganyan. Yun po. At kung sino po yung mga kaibigan natin na nanonood na may ganitong karanasan, paki-comment naman po nang sa ganun po makita ni Sir Michael yung inyong pinagdaanan, mabasa niya kung nakaranas kayo ng ganito o talaga bang may ganitong case kapag may acid reflux, nakaranas ng na normal din pala ang bago-bagong pang-amoy kasi ako po hindi ko po talaga naranasan to. At kung sakaling may mag-comment at naranasan to, may bago akong kaalaman. Yan. Isa din ako sa makakapulot ng bagong kaalaman kung sakaling may nakaranas ng ganito. Ayan, salamat po in advance. At punta po tayo sa ating pagkukwentuhan. At may nakita na rin po ako kanina, nahanap po lang po kung saan punta. Ito, si Ronel, ang kanya pong katanungan, ito po ay galing sa Facebook, ano po, sa isang grupo ulit ng aming mga samahan. Yan. Sa nagpa-psychiatrist dyan, ano ba ang pinaka-effective sa inyong gamot sa hirap? Pakahinga o mabigat na dibdib. Yan, tama-tama naman po at nanggaling tayo sa psychiatrist. Ano po, nakakwentuhan natin yung psychiatrist at siguro meron naman tayong kaunting bibigay na impormasyon tungkol dito. Doon sa tanong niya na kung ano yung pinaka-effective sa inyo na gamot, siguro po ito sa ano eh, sa level lang inyong anxiety. Ano po? Hindi po natin pwede na yung gamot ni Juan ay pwede na maging gamot ni Pedro na tayo-tayo lang. At sana naintindihan nyo. Kasi ang karamdaman po na ginagamot ng psychiatrist sa kanilang pinag-aralan ay talagang ito po ay katulad ng ating anxiety, ito po ay minsan kasi hindi natin matanggap, ano po, pero isa po itong problema sa ating isipan dahil yung takot. Anxiety po, katulad ko, pare-pares naman po tayo. Pare-pares tayong nagdaraan sa ganitong karamdaman at yung stage by stage din po kasi ito at yung nga pong panic attack ay isa sa mas higher na stage kumpara doon sa mas mababa na konting takot lang yung panic attack po kasi mas mataas na stage yan. At lalo kung mas mataas kung ikaw po ay kinapitan na ng depression, mas mabigat po yung gamutan, mas yung gamot po mas nakaiba. Kung simple po lang na anxiety, makakaya naman ito sa pamamagitan ng ating immune system at hindi natin kailangan na uminom pa ng gamot. Ito po ay kayang pag-aralan para maiwasan ang mga takot na nabubuo sa ating isipan kapag tayo ay kinakapitan ng mga atake ng ating karamdaman na GERD. Normal po kasi na yung GERD, yung epekto nito ay pumupunta sa ating utak para tayo ay matakot. Ano po? Ayan. Hindi naman po siguro sa nakakahiya o nakakaanong sabihin, pare-parehas naman tayo na ganito yung ating sitwasyon. Ayun po, sabi nga po ng doktor ko, sabi nga niya sa akin kahapon, tama daw naman yung mga ginagawa ko na practice para maiwasan ang anxiety. At nasabi din niya sa akin na ipagpatuloy ko lang daw yung mga ginagawa ko yun dahil at tingin niya, hindi ko na kailangan na bigyan ng gamot, hindi ko na kailangan maggamot at tama. Kasi yun nga sabi ko sa kanya, ang ginawa kong practice ay
Nagbibitbit ako ng gamot. Sabi ko sa kanya, ginawa ko anting-anting yung gamot na yon. Lagi ko siyang daladala kahit hindi ko siya inumin. At saan ako pumunta, ang tingin ko sa gamot na yon ay isang kaibigan, isang matalik na kaibigan na hindi niya ako pababayaanan, hindi niya ako iiwan. Yun nga, kapag nagkakaroon, siyempre tao lang tayo, normal sa tao ang may takot. Kapag nagkaroon tayo ng kabog o takot na naramdaman sa ating dibdib, kinakapitan ko lang yung lalagyan o kaya naman tatanggalin ko yung kakapitan ko. Tapos, titingnan ko lang yung gamot. Alam ko na andito yung gamot. Nakita ko na yung gamot, sabi ko, dala ko yung gamot. Hindi ako dapat matakot. Dahil in case na matalo ako ng takot na to sa unang pagkakataon, iinumin ko yung gamot at alam ko huhupa yung takot ko. Yun yung tapang na yung ginawa ko para malampasan ang pagsubok na to. At awa ng Diyos, nakayanan ko hanggang nakikita kong mayroon akong dalang gamot. Hindi lang yung gamot na yun, pati yung gamot natin sa acid reflux, daladala ko yun at hindi ko din yun iniinom. Minsan, pagka talagang hindi pwede, saka ko iniinom, mabilis naman gumaling o kaya naman hindi tumutuloy yung anxiety kasi nga alam ko na kapag uminom ako ng gamot na yun para sa ating acid reflux, hindi nalalala. Huhupa na yung masamang pakiramdam na dulot ng ating atake. At awa ng Diyos, yun nga, talaga namang bumababa yung atake ng acid reflux at hindi tumutuloy na umatake yung GERD. Lahat naman tayo nakakaramdam ng takot. Kahit ako, sabi ko 85%, meron akong protection, meron akong panalo sa anxiety. Pero nandiyan pa rin yung takot. Hindi ko naman pwedeng ipagsinungalin na walang-wala na akong takot. Hindi naman siguro ako normal na tao kapag nawala yung takot. Dahil tayo naman ay lahat ay pwedeng matakot at kinakapitan ng takot. Nung biyahe ko, nabanggit ko naman to at nakwento ko sa inyo. Nung gabi na bago ako matulog, nakaramdam ako na kaya ko kaya kasi magbabiyahe ako. Pamula kasi nung pandemic, hindi naman ako nakakalayo. Opisina bahay lang ako. Tapos, actually yun, nakakagawa ako ng vlog minsan, nakamotor ako. Ito malayo din. Kasi nakakapag-motor ako, nakapunta ko ng Puerto Galera, nakamotor ako kung saan-saan. Pero hindi madalas. Tapos yung sabi ko, babiyahe ako na may mga kasama. Tapos, medyo malayo nga yung lugar. Tapos, pagpupuyat ako, makikipag, yun nga, medyo malungkot dahil sa pinuntahan ko. Siyempre, di ba, batay. Kayanin ko kaya. Yung nasa isip ko, kaya ko kaya. Ilang gabi yun, ilang araw, yung nasa isip ko, kaya ko kaya. Pero sabi ko, hindi ko ako dapat sumuko. Kaya ko yun. Kailangan pakita ko sa sarili ko na yung sinasabi ko na 85% na nalampasan ko ang sakit na to, ay makita ko talaga sa sarili ko na nalampasan ko. So far, so good. Yan. Nakalis ako dito sa aming bahay at nakabalik ako sa aming bahay na okay. At nasabi ko na kaya ko. Achievement ko to. Susunod naman, babiyahe ulit ako April 25. Kailangan mapakita ko uli sa sarili ko. Iba naman to, dati 4 wheels, ngayon motorsiklo ang gagamitin ko. Kaya ko pa rin. May tiwala ako sa sarili ko, may tiwala ako sa pag-iisip ko na kaya ko. At alam kong kaya kong labanan yung mga masasama na na idinidikta ng puta ko. Alam ko naman na yan ay kaduwagan o karuwagan. Kaya tuloy lang. Kita ko sa sarili ko na malakas ako. Yan. At ipapakita ko sa inyo, siyempre mga kaibigan, na malakas ako. Eh, hirap naman yung magsalita dito, magbigay ng impormasyon, ng inspirasyon, tapos
sa kung sarili ko pala, mahina pala ako. Hindi naman pwedeng ganoon. Kailangan naman ay yung pinapakita ko sa inyo, yun yung ginagawa ko sa sarili ko. At magiging lakas na ako kung ako mismo ay malakas sa sarili ko. Yan, sana pare-paras natin itong mapaglabanan. Hindi lang ako, dapat pati ikaw, kayo, mapaglabanan nyo din ang mga ganitong pamamaraan sa ating karamdaman. Yan. Basahin natin yung ilang comment. May mga comment kasi ito. Si GM, sabi ni GM, depende po sa diagnostic sa'yo. Iba kasi. Yun yung sabi ko kanina, di ba? Siyempre, stage by stage kasi ito. Hindi pa pwede yung gamot ni Juan ay maging gamot ni Pedro pagdating sa ganitong karamdaman. Kasi, ini-interview to eh. Ini-interview to ng psychiatrist, tapos sulat lang siya ng sulat do sa mga sinasabi mo. Yun nga lang, hindi ko mabasa yung sulat niya. Hindi ko alam kung anong word yun. Nakita ko lang nagsusulat yung doktor. Hindi ko lang alam kung ano yung nakasulat doon. Kita kung may nakasulat, hindi ko lang mabasa. Siyempre, alam naman natin, sulat doktor. Mahirap intindihan yan. At yun, doon yung nasabi na hindi ko kailangan na gamot. Yung gamot na meron ako, ipagpatuloy ko lang kung ano yung practice na ginagawa ko. At kung hanggang maaari, talagang huwag ko daw inumin na. Titigan ko na lang daw talaga. Tama yung ginagawa ko. Tinitingnan ko yung gamot. At nakakapagbigay ng lakas ng loob sa akin. Lahat daw ng pasyente niya, kalimitan, ganun yung pinapagawa niya. Nabuhayin ako ng loob na tama pala yung mga sinasabi ko sa mga viewers ko. At tama pala yung ginawa kong practice sa sarili ko. Dahil hindi naman talaga psychiatrist yung nagre-reseta sa akin yun eh. Ang nagre-reseta sa akin nun ay yung doktor natin sa acid reflux. Kasi may kakayahan na magbigay at magreseta ng ganung gamot. Lisensyado sila para magbigay ng reseta na para sa ating anxiety. Kasi nga, kasama sa sakit na acid reflux, ang anxiety. Yan. Siguro pagdating sa depression, baka hindi na niya pwede yun. Baka ibigay ka nila sa psychiatrist talaga. Pero pag ganung karamdaman lang anxiety, kasi itong anxiety, mababa lang yan na problema sa ating pag-iisip. Ito ay maliit na takot lang. Maliit na takot lang at kayang-kaya iwasan. Katulad ng ginawa ko, naiwasan ko. Yung nga lang, sabi ko nga doon kay Doc, doon sa psychiatrist, ang kailangan lang pala talaga sa katulad ng sakit natin ay informasyon. Ang malaman kung ano ba talaga yung kalagayan natin, kung ano ba talaga yung ating sakit. At kung yun, Google lang ginamit ko doon. Pagkasabi-sabi sa akin ng sakit na ganun, ginugil ko lang. At yun, nakaya ko. Ayan. Yun po, ang sagot ko po. At ang sagot ni Sir JM. Sir JM ba ito? O Ma'am PM? JM na kasi. Ang sagot po namin, hindi po pwede yung pare-parehas na iinumin gamot kung ano yung gamot na mabisa, yun yung iinumin mo. Actually, hindi naman talaga ba pwede kasi hindi ka naman basta makakabili ng gamot nito. Dahil ito ay hindi ka makakabili ng prescribed po kasi ito, rinireseta. Hindi ka pwede talaga bumili ng walang reseta nito. Actually, yung doctor, hindi din pwede na magbigay ng reseta sa'yo kung walang lisensya. At yung pharmacy, hindi din sila pwede magtinda ng mga gamot dito sa anxiety ng wala din lisensya. Kaya hindi din ito, kahit magsabi kami ng gamot, hindi mo din ito mabibili o hindi mo din ito magagamit. Yan. At yun, yung hirap sa paghinga at bigat sa dibdib, kasama talaga ito sa takot. Kasama ito sa ano, tsaka yung hilo, nahihilo tayo. Yan. Si Lainey, ganyan ako dati, feeling hirap huminga, medyo mabigat ang dibdib na parang may hingal na nga, akala ko pa nga nahika ako.
nagpa-check up ako sa pulmo doctor ko, nirestahan ako ng gamot sa GERD, yun ang retinseta sa kanya. Yun. At gamot din kasi itong susunod, hindi ko naman mabanggit. Yan, hindi ako naging okay sa karaang araw. Gabi, hirap huminga. Tapos nabigay sa kanyang gamot sa anxiety. Gamot sa anxiety. Yan ito si Soro. Yan. Tapos si Ronel, nagtanong siya, gaano ba katagal ang epekto nito sa iyo? Hindi naman sumagot si Soro doon sa tanong ni Ronel kung gaano katagal yung epekto nito. Baka tinatry pa rin niya. Ayan. Si Ma'am Erlinda, may isang katanungan din ating pag-usapan na rin. Dito na rin naman tayo. At least maraming idea kayong makukuha kayong araw na to sa ating mga kwentuhan. Ito ang sabi ni Ma'am Erlinda, di ko po alam na may mga bawal na pagkain, kaya nakain ko ang mga bawal, kaya umulit yung sakit niya. Nagkaroon din ako ng anxiety at panic attack. Nagpa-doktor pa rin ako sa ngayon. May mga gamot din. Internist po yung doktor, pero ganun pa rin, napakahirap po. Hindi ko pa ako kumain ng bawal, pero ganun pa rin ulit-ulit. Hindi na daw siya kumakain ng bawal, pero ulit-ulit. Kasi natatapos lang naman. Hindi naman ganun kabilis yun. Kahit uminom ka ng gamot, kara-kara ka, gagaling ka agad. Ang sakit na to, medyo may katagalan, kaya nga yung reseta sa atin ay medyo matagal na iinumin yung mga gamot na natin. Ang gamot po, hindi po yan magician na kapag ininom mo, wala na agad. Hindi po yan parang pain reliever na kapag uminom ka, mawawala na yung sakit ng katawan, ganyan. Iba po ito. Kaya nga po makita nyo yung reseta sa atin, napakadami. Ano po, kailangang maubos mo yan para mo masabi na may pagbabago. Ang isa pa po dito, kung kulang ka sa impormasyon, kulang ka sa kaalaman, kahit ka pa umiinom ng gamot, experience ko na po ito. Experience din po ito ng nakakarami sa atin. Kahit ka umiinom ng gamot, naubos mo na yung reseta, at parang hindi ka gumagaling. Yan po ay nagawan ko na ng vlog, nagawan ko ng video. Balikan nyo na lang doon sa mga nakaraan. Bakit hindi gumagalik at umiinom ng gamot. Yan. Doon po, napaliwanag ko po yan. Balikan nyo po. Dahil nga po, hindi natin nababago yung ating mga kinagabian. Ano po? Yung mga ginagawa natin, yung mga, yun nga, sabi niya, nakakain siya ng bawal, hindi niya alam na may bawal. Yun nga po. Actually, pwede naman kumain ng bawal, pero sa umpisa na ikaw ay inaatake na hindi mo naman lubusan na kilalang yung karamdaman, dapat sundin mo muna yung mga nakalistang bawal. Tapos, saka mo pag-aralan kung alin ba doon sa mga bawal ang pwede mong kainin. At alin ba yung sa mga bawal ang ijejeta mo muna. Ganyan po talaga. Ang sakit natin ay kailangan ng pag-aaral din natin. Kailangan tuklasin natin kung ano ba yung mga dapat at hindi dapat para sa atin. At yan, sa maliit na panahon, sana may natutunan kayo at meron kayong napulot na inspirasyon at kalaman sa mga pinagkukwentuhan natin. At kung bago ka pa lang po sa ating channel, baka po pwedeng makalambing, pakipindot naman po ng subscribe button. At kung naibigan mo o nagustuhan mo itong kwentong binigay ko, binahagi ko sa inyo, at may natutunan kayo kahit kaunti lang, pakipindot na rin po yung like. Isang lambing lang po. At gunagunahin na natin yung paglalambing ko. Pakipindot na rin po nung notification bell para po lagi kayong updated, lagi kayong kasama sa kwentuhan at kagawin ko.
Yan lang po. At sana yung hangarin ko na makapagbigay at makapaghandog sa inyo ng kahit po napakaliit lang na impormasyon at inspirasyon na kapupulutan nyo ng aral at kayo po'y magiginhawaan sa mga pinagkukwento ko sa inyo, sa mga isinir ko sa inyo, sana po ay meron sana. At hangarin ko po yan. At yun po, tulad ng nakaraan, panandalian na ako ay magpapaalam at muling babalik. Ano po, see you sa susunod kong vlog. At katulad ng dati, ganito pa rin naman yung ating pagkukwentuhan. Magbibigay pa rin ako ng mga inspirasyon para sa iyo, para sa kanya, para sa kanila, at para sa ating lahat. Ang natutunan mo dito isa rin sa natutunan ko, kasi yung mga binasa ko, ang karamihan dyan ay hindi ko rin nararanasan. At kasiyahan ko na, kaginhawaan ko na ang makabasa ng mga comment. Ano? At ito po ay nararamdaman ko na effective pala yung ginagawa kong YouTube channel. At nakakatulong ako. Sa ganun po, may balik din po sa akin. Natutulungan nyo din po ako. Lalo pong lumalakas yung loob ko at lalong gumagaling ako dahil sa ginagawa natin ito na kwentuhan. Yan. Maraming salamat po at see you sa susunod na video, sa susunod na vlog. Salamat po.